Ngayong gabi ka na tanan. And welcome sa Bible study once again. Niya ay wala pa na tong speakers, so wala sa mo talk karon gabi muna. So let's talk about penance or reconciliation. So penance or reconciliation, kinsa man ang tuto nini. So sumala diya sa tubit. Versikulo 7, hindi it's a good idea to keep a king's secret. But what God does should be told everywhere so that He may be praised and honored. So sabi ni Isaiah pa, maayong butang ang pag-amping sa tinaguan sa sekreto sa hari. Apan, ang sa Dios, ang iyang ipamuhat, angay nga isulti o ipadayag sa kadaghanan. Aron siya atong gaigon o pasimugan. So, okay. Kung sa may relation or link sa atong topic na itong aning nga versikulo, Tobit chapter 12 verse 7. No? So, sa gibuhat sa Dios sa tuwa, kining pagtubos sa sakramento sa penance. So, kining sakramento sa penance, tinubod ni Hesus Kristo, angayon lamang nga ato kining ipahibaw sa tanan. Daghang naghibawan ni, pero atong ibalik. Kung unsa ni siya ka-importante sa matag usan nato. Mao man ang pagtulunan natong Katoliko. So, di na maglangay. But before that, unsa may meaning sa sacrament eh? So, ang meaning sa sacrament, kung ari nimo basihan sa Latin, tawag siya holy thing. Holy thing, ug sacrament. Sa Grego tawag siya og kining misteryo, hindi nakatago nga mga sikreto. So kung mayong kag sacrament of penance, meaning balaan nga imong madawat pinaagi sa penance. So unsa mang balaan na nga imong madawat pinaagi sa penance? Kasi sanctifying grace. Grasya sa pagkabalaan. So, kanang grasya sa pagkabalaan sa Titus 2, versikulo 11 ato sa 12, mao na mo instruct, mo na mo manto, meaning mo tudlo sa katawhan o sa imuha nga magpuyo ka sa pagkabalaan. Magpuyo ka nga mo-avoid ka sa pagbuhat o sala. Mo na grasya sa pagkabalaan. Titus chapter 2, verse 11 to 12. So diha sa karaang tugon, kung gisgutan nato ang penance, ang atong Dios mingon, ingna sila nga ang Ginoong Dios dili malipay sa kamatayon sa taong daotan. Ang ikalipay niya mao nga ang daotan mubiya na sa daotan niyang mga buhat aron dili siya mamatay. Klaro ha? May buhis ko kani kang penance ang Dios nagpahinumdom sa tuwa. Ngayon diha nga dili siya malipay sa kamatayon sa daotan. Magkana ang Dios dili malipay sa taong daotan. Kung sa gusto sa Dios, ang gusto niya nga ikaw, tao, dautan man ka, pagbago sa buhay. Kaya mas malipay pa mo na. Mo yung gusto sa atong Diyos. So, ang kining sakramento sa penance, obviously, para ni sa mga tao na nagbuhat o dautan. Kita pa na, may exemption na na. Mapagamay man at ako. Riyan ang mangga. Pag kita kag mangga, doon ay gamay nga tunod, maksulti nga, daot, doon ay daot ang mangga. Pero di kita sulti nga mangga, dautan, kaya makakaw mo itong uban.
Di ba? Makasulti lang ka na, doon ay daw ang ka. Kasi mo'y sa tao, doon na kayo, wala ko man ito may kasala, kamay mong sala, doon na kayo daot. Kanang daot, ni mo, kinahanglan po ako muna. Ha? So, kung nakahinumdum ta, one of the marks of the true church is holy. 1 Pedro 1:18, pagbalaan ka kung kay ako balaan. Meaning, in connection sa atong title karon nga Sacrament of Penance, ang simbahan ng tudlo na ikaw magpakabalaan. So meaning, kining penance, kining reconciliation of hiulit or penitensya, na imong buhaton, it's a way to give or it's a way to be closer to God. Diba? Pamaagi siya nga kita maduol sa Diyos. Ato na tibanan. So karon, kung sa may gusto sa Diyos nga kung maduol ka niya, magpinitensya ka, kasi ba iya gusto kayo mapon? Katong ganyan itong ang gingon nga dili malipayon ng Diyos nga sa kadautan mamatay. Sa Ezekiel 33, versikulo 11. Ezekiel 33, versikulo 11. Karon, ang gusto sa Diyos nga buhaton sa usa ka tawo nga sama nito nga makasa, kita striving to be good, man striving to be holy. Okay, process mo na siya. Sa Ezekiel 18, versikulo 30, ingon niya, pag hinulsol kamo, o piyai ang inyong mga sala, aron dili kamo mga matay. Ha? Siya? Pag hinulsol kamo, o piyai ang inyong sala, aron dili kamo mga matay. Sa 31, ingon siya, isalikway ninyo ang tanan ninyong sala o pag-uha ang inyong kasing-kasing o huna muna. So kung magpahidoon ka sa Diyos, doon na kayo sala, magpadoon ka sa sakramento sa Pinas, o pinulit siya, o makikuli, o reconciliation, kinahanglan doon na kayo tutulog ka virtue of penance. Kung sa may isa sa mga virtue sa penance, the act of sorrow or nanon nga the act of contrition. Kabalo na kay usa na siya sa pagampo nga imong ginang isulti. Ika obvious ko nagabasa na ko sa akong mga sala nga tanan sa tibok natin kasing-kasing kay naigugma ko kanimo labas sa tanan. Usa nagasaan ako malikod nga dili na makasala ang usa. Meaning ang tao may upadaol sa Dios nga dunay sala napuot siya amo dawat sa sakramento sa Pinas kinahanglan doon na siya paghinulsol. Diba na to? Ang gusto sa Diyos, kumutuon ka niya, kinahanglan doon na kayo paghinulsol. Kini paghinulsol nga sa imo kinasing-kasing nga. Dili ini paghinulsol nga babarat. Meaning, there is inner conversion of your heart. May kita inner conversion of your heart. Mapagsabot nga imong heart mo convert. Inner conversion of your meaning, at imong kasing-kasing ba, doon ay change of heart. At imong kasing-kasing, mupitik siya, kinakasaan ka. Mupitik ang imong kasing-kasing, araw ikaw, ang imong sala, imong ginusulan, o dahil sa imong pagkinulsol, buot ka, nga mubag-o sa imong unahuna, imong kasing-kasing, bubumat na ka o mayo. Wala kong isutang ganyan, Titus, chapter 2, verse 11 to 12, ang grasya sa pagkabalaan, mo na yung instruct sa imuha, ang mabuhat kang maayo. So sa imong pag-uurgat to, sa imong pagkinulsol, you are doing a good thing. Meaning, nagbuhat ka o maayo. The grace, nga sanctifying grace, nag-instruct sa imuha. So you should be happy. No? Kamu na first step, pagkinulsol. Karon ninyo nga, isalikway ninyo ang tanan ninyong sala. So sa imong paghinulsol, kinahanglan po doon na kay will. The will nga ang imong masala, imo yung isalikway. Sa mo pasalikway sa sala, ito rin yung isalikway. Isalikway ninyo ba in the sins. No? Isalikway mo sa in the sins, kaya di na ka magpakasala. Di na ka bubuhat pa. Mura siya pasabot sa Panginoon, sa Panginoon. Ang katulo,
Itong isgot, the virtue of penance, una, act of sorrow o contrition. Yang kedua is ang confession. Dirita. Kini confession, nasayad kita nga ang atong kaigsuonan dili mo daw ani. Kay pasin na direct to God sila. No? Gusto nila nga maka sugit mi sa among ato sa Dios. Dili mo agi pare. Wala na. Diya tanang kabangi. Although doon na sila penance, doon na sila reconciliation, pero ang ilang pamaagi is direct to God. Kaya direct to God, deny ba na ito? What na ito na deny? No? Ang direct to God ka. In fact, ang una nimong matawag, kung ikaw makasala, mag-inusol ka ang Diyos. Diba? In fact, doon ay tulo ang atong Ginoong Jesucristo nga pag-ampo. Pater noster, quis in Trinis, sanctificitor nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat plentas tuas cum cielo et terra. Panem nostrum quotidianum de nobis et dimiti nobis debita nostra, sicut et nos dimitimos debitoribus nostres, et de nos inducas in tentationem, sed libera nos amato. Amen. Kung sa English pa, our Father. Usa sa mga statement diha sa our Father na pag-ampo ingon kaya nga, forgive us our sins as we forgive those who trespass against us. Meaning, we are confessing our sins to God. We are asking forgiveness from God. So, what the problema kung direct to God ka? Kedua, dili ba kapito at pilo ang masayloong nimo ang tao na makasala sa imo? Isip ka tao? Kung imong igsuon na kasakti mo, masaylo ba nimo? Siguro takes time, pero mapasaylo nimo. So, ang pagpasaylo kadto sa imong isip ka tao, o papangayo pasaylo, biblical gyud na. I-deny ba nato na? Wala. Nato deny. Apan. Dili pud nila pwedeng i-deny nga ang pag-confess sa imong sala ngadto sa kaparian usa ka maayong buhay. Pero i-deny man na sa laing tinuan. Ecclesiastes 5, chapter 5, verse 6, sabihin niya, isugid ang imong mga sala ngadto sa pari. Diba? So karon, nasayod kita nga ang imong sala, kung hindi ka musugid ngadto sa Dios, kung doon na kayo sa sinod ka tao, may magpasaylo. At the same time, kung saan ang gusto mo ito sa Diyos, doon na may pari, doon na may tao na gitugiyanan. Aron ikaw, kung makasasala ka, kita, makasasala ka, muduol ta sa tao nga i-authorize sa atong Ginoo. Muna atong kaparian. Munang doon na'y mabasa sa Biblia, Ecclesiastes 5, versikulo 6, isugid ang imong sala ngadto sa pari. Now, sa unang panahon, kini pagpangayo na penance, pinitin siya sa mga Hudyo, sa unang panahon sa Old Testament. Makasaan ikaw, example, dito sa korte, gipatawag ka, aron ikaw mo testify, pero wa ka mo testify sa kamaturan, sa unsa imong nakita, sa unsa imong nadungog. Wa nimo i-testify ang kamaturan, meaning na makaka. Another example, nakahikap ka og hugog, nya ikaw, mahugong po ka sa ilan ng pagdog. Imo na mabasa sa Leviticus 5, 1 to sa 6. So, kanang mga sitwasyon na nga ikaw nakasala, sa unang panahon, kung mangayo ka sa Diyos o kaisayuan, pilitin siya o makikiulit ka ngadto sa Diyos, sa unang panahon, ang style nila is muadto ka sa pare. Inig-adto nimo sa pare, imong isugit ang imong sala, dahil ang pare, mo instruct sa imuha nga unsa ang imong i-offer. Una sa katong mga sala ganiya kami ka sa korte, baka mo-testify nya nakabigat ka ugaw. Sa may mga kwan, mo offer ka og karnero. So sa unang panahon, ang pamaagi nga ito mapasaylo ka, din siya. That is mo offer ka og kanang karnero, bata ilang.
Pasensya kayo kung gusto na yung bata. So, balik ka. So, sa Leviticus chapter 5 verse 1 to 6. Bali dia usahaw na nimo. So, tanan pang mga verses kundi kanang libro ng Leviticus na diya ang mga instructions din sa unang panahon. Gitagaan sila sa Diyos o mga balaod na kailangan ni Moses. Okay, salamat kayo, Mother. JP. JP ang pastor yun, no? Anyway, Anton, ay magtrayo ka. Okay. Salamat kayo. Anyway, salamat kayo, Brother JP, sa mukhang yata yung patuloy ng kalabot sa Sacramento sa Penance, no? Importante kayo mag-exuna. Alam na karon, we are close to the celebration of our Quaresma this coming February 14, no? So it's part of the teaching of the church, especially during this time. We can have our confession. Kining Quaresma mag-exuna, it is being taught by the church, no? Na kining maong pagtulunan nato usa ni kapag prepare sa kontekst sa kagalingon isip Katoliko, no? Na kita nga Katoliko magkaigsunan part and parcel sa paghandom nato sa unang Biyernes Santo, no? Dito sa krus sa Kalbaryo magkaigsunan ang kamatayon sa ang Ginoong Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo. Then ang pinagi sa Mount Cruz, ipabuhagay ang iyang dugo, no? Dito sa krus, umatong pa sa Balaan Kasulatan, diya sa buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 20, versikulo 28, iyang gipalit, iyang gilukat, o iyang gihalad ang iyang dugo alang sa Iglesia mag-igsunan. The church is the new Israelites, new Israel, no? Wala na ang katawahan sa Ginoo na mao ang bagong Israelita sa Iglesia mag-igsunan. Siya pinaagi sa dugo yang giula alang kanato o alang sa tanang katawahan mag-igsunan according to the Gospel of St. John chapter 3 verse 16. For God loved so much the world that He gave His only begotten Son, so that he who believes in Him shall not perish but have eternal life. Wala na one of the sacraments nga itong ating manunong mga kaigsunan, itong isulutan sa itong isuon, Brother JP, because this particular sacrament, no, na itong mga Katoliko mga kaigsunan, according to the Holy Bible, matong pa ikumpisal, isugit ang inyong masala. Asa natin isugit mga kaigsunan, na itong mga Katoliko, basically, no? According to the Bible, adto sa parig sa Ginoo, no? Ecclesiastes Kapitulo 5 versikulo 6. Sa pagtugon mga kaigsunan, iklaro diha sa Ebanghelyo ni San Marcos Kapitulo 3, buhat sa mga Apostoles Kapitulo 19, 18, nga ang mga tauhan ang umpisa sila masala, no? Dito sa mga piniyaran sa Ginoo. Niya, diya sa San Juan Kapitulo 20, Kapitulo 20, versikulo 22 nito sa 23. Sa kinsan sala, ngayon pasayloon, dili sa yuta, sa langit pasayloon ini, o kantong sala, dili pasayloon, dili sa pinipasayloon. So, this is the teaching of the church. Kung kanamingon ta mag-igsunan, we are Catholic, and we confess our sins direct to God, maghinay na nila because we are Catholic. If we are non-Catholic, yes, pwede na yun. Pero as far as Catholic is concerned, we have to respect the teachings of the church. Kaya, according to our Lord Jesus Christ, in Luke chapter
10 verse 16. Ang naminaw kaninyo sa simbahan, Iglesia Katolika, Apostolika Romana, naminaw ka na ako. Kung naminaw ka na ako, naminaw sa simbahan na pala ka na ako. Therefore, atong kalimtan ang pagtulunan sa atong simbahan, ay kalimtan ka na ito ang Ginoo ang igsunan kay lagi ang naminaw kaninyo, ang naminaw sa simbahan, naminaw ka na ako. Muna, as Catholic, according to the Catechism of the Catholic Church, CCC 1497, so we got 1493, 1495, 1497. There is no ordinary way to reconcile to God and to the Church, but through the sacrament of confession. So mga igsunan, itang mga Katoliko, we should respect the sacraments, respect the teachings of the Church, that as Catholic, go to the priest for confession. If we are conscious that we have committed sin, especially mortal sin, di kita mengada sa simbahan, matintag misa, mag-igsunan, yung kalawat na, if you are conscious that we have committed mortal sin. Inarbay ako nandunggan diya sa social media, online, sa YouTube, mga kaigsunan, na adunay nagsangyaw, hindi na ito iikuan mga kaigsunan, no? Nga basta kayo simba, kinahanglan niya mong kalawat yun. Sakto na siya, no? Pero bantay na niya na, naman kaya. Dili tayo simba, ana sa grasya sa estado sa grasya. If we are conscious that we are not in the state of grace, bisa pag-isimba ito ang kaigsunan, we have to respect the teaching of the Church. It is the Catechism of the Catholic Church, number 1415. If you want to receive Christ in the Holy Eucharist, be sure that you are in the state of grace. Because if you are not in the state of grace, receiving that particular body of our Lord Jesus Christ through the Holy Eucharist, you receive not the grace, but the sacrilege. So basic na, pagkulo sa itong simbahan, mga kaigsunan, ining maong sakramento, kinahanglan na kapilan na ito sa kaymalong, no? Kalabot diya sa reception of the Holy Eucharist. So, katong nabati, mga kaigsunan, nga adunay katulunan nga basta mo simba, kinahanglan yun nga mo dawat sa Santos ng Eucharistia, kinahanglan nga pila na ito sa kaymalong, no? Kinahanglan pila na ito sa ininiang pagtulunan sa itong simbahan, mga kaigsunan. Kaya itong malikon, Catechism of the Catholic Church, number 1415, kinahanglan nga we should receive the Holy Eucharist in the state of grace. Otherwise, we receive the sacrilege or dawat na ito ang sakrilihiyo, mga kaigsunan, which is basically a mortal sin. No? So, amping tanyanan sa social media ng mga pagtulunan which is contrary to the teachings of the Church. Dahil kayo mga kaigsunan, no? Indot man kayo diya sa social media, maka-open na, maka-basa ta mga kaigsunan. Na mga pagtulunan, it seems the teachings of the Church, but if you are going to analyze it, no? If you are going to analyze it, contrary to the teachings of the Church. So, bisan pagka-obispo ka na, magpari ka na mga kaigsunan, if that particular teachings contrary to the teaching of the Church, accept not that particular teaching. Muna nga, usa sa akong i-post, no? Ipa-remind din natin mga kaigsunan, ang sa social media na ay nanunlo, no? Nga basta musimba, dawat yun sa kalawat mga kaigsunan without respecting the state, our personal disposition in receiving the Holy Communion. So, I repeat, klaro guys, kung patununan, no? So, salamat kayo ni Brother JP sa iyang kuwan karon, iyang karon nga di topic, although natin mga speakers natin, supposed na naman ito speaker, wala pa. Okay, so yan yung gusto kong mag-igsunan, sabi na sa mga pa, no? Mga ang katong mga igsunan ko magikan sa pansa, no? Magikan sa sulod. Like for example, Brother Tata, Brother Aliho, mga kaigsunan, nagtapan ng lahat, gikan sa sulod, no? Si Brother Tata,
Tindog na ba dito tata? Aron ang ito mag-recognize mo ba, no? Atong papagas ba dito tata, may kumulat. Yan, si Brother Aliho Gonzaga, na nagkakumay ka lugar karon pagkakisinig. Ito papagas ba dito si Brother Aliho. Mga, ato ni mga kaigsunan, nga, paano, they are from the prison cell. Nya, ilang yung atiman dito mga kaigsunan, ang pagtulunan sa tusibahan during the time na sila sa sulod. Grabe lang pagbasa dito, okay? At sa sulod mga kaigsunan, kaya yung mga dito, gawa sa prayer, nya, study the teachings of the church. So, pagkagawa sa mga kaigsunan, manghiligig na kayo mga speakers, no? In fact, naala sa social media, no? Kusa niya si Chong Smith, pakibot, no? Brother Aliho, Brother Tata. Napay mo mga kaigsunan niya, diyan sa kalsada, dito sa pa, no? Kung suroy ko niya sa kalsada, nalang kalit na kung gusto ko sa kamot. Brother Tata, kumusta? Look, isang karong, galing mo ko, sa bato ko laya. So, praise the Lord, no? Ang kaigsunan. Kaya sa OPI, Brother Aliho, kung mga pag-iisapot niya, we will try to have our approval sa suong niya. Mula ang buwan, pag inato mapaiga yung bumigan kay hindi alam stricto ang ilang requirements. Although we already have our BGNP Cebu City, natin mga requirements. In fact, last Friday, I think, Friday ba ito? Last Monday, dawat sa ang memorandum of agreement nga ang Safety Cebu wala, no? Nanay memorandum of agreement nga officially kwalita, no? Officially member of the ang tawag ko religious provider sa BGMP. Dili man basta-basta kasunod mga kaigsunan sa BGMP sa mga prisuhan, no? So I hope Brother Tata and Brother Aliho, no, can participate in our volunteer sa BGMP kaya sila mga anak na rito sa BGMP, no? Brother Crispin, ito ang one of the speakers, si Leon Cans, one pa mga kaigsunan. So I hope nga ato si Brother Gil Galion, no? So I hope nga kining mukha pa kung ano pagkatagan na ito ang mga kay babag kining sa tanan mga religious providers. Daghan kayo ng mga kaigsunan ng mga pundo, mga sekta na no? Papilihan sa pagsulod sa City Jail. Kunya, kinini ang safety o sa rin sa simana, kunya, gamay maging kayo, no? Ang volunteer ng kaigsunan, kailangan ka natin ng mga dito, mga siyam, pero tagsara kayo na. Kasi gara yun, 5, 6. Kunya, ang atong mga kaigsunan nga mo nanhadha ng mga non-Catholic brethren na to. Tiniganan kayo sila, no? Tiniganan kayo sila. So, mana nga, if we can have our Catholic faith defenders, mga volunteers, na mudaghan, the better because murag na outnumbered na sa atong mga kaigsunan. Ang safety, ang Catholic, diya sarod sa Kristiyano, may daghan, pero may kinagan niya ng paambit mga kaigsunan. Pero pasalamat ta sa atong mga kaigsunan, kalaya niya sila, na naagin nilang dito, no? Pisagwa ang safety mga kaigsunan, pero ana ang defenders dito, sila, mga depensa. Sa Brother Aliho, sagwa ko dito sa suong mga kaigsunan, pero matag-adlaw sa dito sa suon, no? Iyang gibulihan ng mga tao dito. Depensa siya, mga kaigsunan. Na Brother Tata. So, may nandito sa mga kaigsunan ng mga magkakaroon na sa itong safety, sa itong apostolate ng mga kaigsunan, wala na ako kinigwa, automatic ang depensa for as far as the teaching research is concerned. So, may nagkaroon ng mga kaigsunan. So, kita mga safety, we have at least to be ready always. During the time sa seminar, no? Apologetic seminar dito sa Marigondon last Saturday and Sunday, mga kaigsunan. Kuwanto, kanya ito na yung mga speakers na ito, no? Apun-apun na, nag-topic mga kaigsunan. Yan, naman ko yung time, no? Naman ko yung time mga kaigsunan. Di ko na ito mapugnan.
nga kini ang lagi certain adjustment during the seminar, no? So muna nga akong gihanyo ang mga speakers nga they have to prepare their topics not only one. Mas mayo duha tulong kay kung may mga adjustment para kaigsunan bisag na paambit na imuhang topic, at least kini mag-adjust ka na itong sa laing nga topic, no? So that is our part and parcel of our being as safety, no? Nga di na itong focus sa topic ng kaigsunan, yung ako, no, ang kini matuon ng iglesia. Kunya, mapamit na matuon ng iglesia. Kapag wala na yung speak ko sa isuan, ayaw na ng matuon ng iglesia kaya humana. Di na po ka magkapamit, kaya huwag mo ka mag-prepare ng laking topic, no? So, mana na, as the safety mga igsunan, kaya 20 topics, hindi na itong ihatag. Huwag na itong i-enhance, may itong i-digest mga igsunan, kay ang kuwan kini tapika mga igsunan, basic na kay siya. Although, a lot of topics, no, discussed during the time of open forum, but as safety, we have to digest kini 20 topics mga igsunan, kay mao maginig, no? Ang ato ang preparation as safety. Kay, like for example, karon duha ka speakers wala diha, no? Wala nga kini ang ako rin kasagaran gihanyo sa uban na if you have any topics, no, you have to be ready. Anytime tawagon makakuan marobay yung mag-exonan. Like for example si JP, alay kuan niya, alay bata niya, ang kaperayan. Yung sa siya gihatag mag-exonan, ini the day of rest. Day of rest, ba? Adlaw ipahulay mag-exonan. Kini adlaw ipahulay, this is our one of the topics kay mao ni asagad nga atakihon sa atong simbahan mag-exonan. Kay tamay nagpahulay nga dili sa Sabado. Dili Domingo sa Sabado ila. Kita ang Domingo munta. Yan ang pwede pahulay nga Biyernes. Na pwede pahulay og Huwebes. So wala na dili kalikayan mag-igsunan diya sa pagpahulay, ana gyud ingon nato nga contradiction, no? Ug kala sa mag-igsunan nga bisan sila og bagko pa ni tumaw sa kalibutan. Kini ingon nato nga mga Sabadista, no? Or SDA. Nilutaw pagka 1844 mga igsunan. Pero base mo nila sa Balang Kasulatan. Nga ang Sabado, maugit ang adlaw ipapahulay pa sa Balang Kasulatan. Kaya na, naisuwat na sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 3. Nga, imo na yung kontrahula, naman na. Ang adlaw Sabado, mao ang ipanalanginan sa Ginoo, adlaw ipapahulay. Yan, anong mga Katoliko magsampagpalan ko sa pagsupak mo? So, di ba, mura man pagturunan ng mga igsunan at tatanang kainong tapito sa akin. Ang Ginoo ginagpapagpagpaan. Ang Ginoo ginagpanalangin. Diyan sa Ginoo Isu Kristo mga igsunan, matong paniya, wa kung nga hindi niya ang pagbungkal sa pagturunan sa mga sugo o sa mga balakon mga igsunan, matong sa Ginoo Isu Kristo, kundi ang pagtuman ini. Busa kay hisuwat na sa balaan, kasulatan, adlaw sa balay pamahulay. Nga naman ng mga Katoliko na sa City 25 sa Daniel nga tao sa kadautan mag-usap sa kasuluan. Ano yung mga usap? Dakong impact ng kaigsunan sa kung Katoliko ta na walita na ay passive lang sa Katoliko. We are so very nominal and being a Catholic. Pati ta na mga kaigsunan mahingang halita kung kinaamas mo lang ang kasulatan. In fact, halos na ng mga atake sa itong mga igsunan, iba sige sa kalaan kasulatan. Yeah. Kung di tamat ako ni mga igsunan, sigurado yung pagpuntin mo kita. No? Pero, ato yung paminaw, ato simbahan, mapagtulunan nini mga igsunan, para naikot kita mo smile sa mga atake ng mga pagtulunan sa itong simbahan ng igsunan naman. Kaya as safety, mao ginatong i-enhance, mao ginatong i-digest, kay aron at any moment we can defend the teachings of the church. That is safety.
any moment, no? So we can defend the teachings of the church. Now, ang paghatag lang nini, pagpalit po lang nini mga kaigsunan, our time check is 8 o'clock. Paglit po lang nini mga kaigsunan, tinuod na. Nga ang gipanalaginan sa Ginoo, kini gitawag og as seventh day, no? Ikapito, nga adlaw mga kaigsunan. Apan napoy laing tinuod mga kaigsunan, nga kini maong adlaw gipahunong sa Ginoo. Ya, katuloy pahunong sa Ginoo, di na dito tinuod. Kay adto dito horong sa ipanalanginan sa Ginoo. Ipanalanginan dito sa Ginoo. Pero napoy tinuod. Nagipahunong na kini maong ipanalanginan sa Ginoo. Ngano gipahunong mga kaigsunan? Because of the abuses coming from the chosen people of God. Daghan kayo sila o mga patulunan, mga balakod, mga kaigsunan, kalabot sa adlaw ni Pagmulay. Apan, wala sila wala sila sunod ini mga kaigsunan. That is why daghan kayong abuso o sa lagarin niya ng mga kaigsunan katong abuso nga walay magsinti magharing. Yan ang panahon sa adlaw ipapahulay mga kaigsunan kay ala kanila usa ka balaan nga adlaw kining Sabado mga kaigsunan as gidili, no? Diya sa adlaw ipapahulay ang paghaling. Ngano man focus giga adto giga sa templo. So, dili pwede maghaling mga kaigsunan apan unsa pagkaunsaa nga grabe kayo ang punishment, no? Kay lagi balaod pa nila mga kaigsunan ang pagdili sa paghaling matupad diha sa Exodus kapitulo 35 versikulo 3. Nya nabi nangahoy mga kaigsunan, nabi nangahoy iya luto siya, sakpan mga kaigsunan ipatay niya. Kay lagi balaod na sa mga Hudyo ang dili paghaling. Pero nasakpan kay ato lang sa kisa dito mo mga kaigsunan kita mo pagi. Di ba? Diyan kan gusto mo ta kita pagi no. Asa ikaw na ini. Tapos badhid, gusto mo sa badhid sa what? Mo magyud. Kita gyud pagkaon mga kaigsunan. Yan naman importante kayo sudlan diyan mga kaigsunan. During the time gutom kay siya, minta siya pa naghaling siya. Paskan siya kahoy mga kaigsunan tapos patay siya, no? Ya, nasa Números kapitulo 15, 32 hanggang sa 36. So, nakita sa Ginoo mga kaigsunan ang kining mga abuses during the time. So, ningon na Ginoo nga pahulong kining mao inyong adlaw ipahulay sumala diha sa Oseas kapitulo 2 versikulo 11. Patulunan mi sa Ginoo mga kaigsunan. Di man natamingon na diha gid ko mo pilit sa usa ka bersikulo madiin ni aray ng ganahan ko nini. Kay ang tibok Biblia mga kaigsunan, if you are going to read the Holy Bible, tanan diya sa mga kasulatan puro sunod Ginoo. And there is no such thing as contradiction in the Bible. Pero kung kita yung tataw mga kaigsunan niya interpreting this in our own interpretation, a lot of verses, no? Diya sa Biblia mga kaigsunan na mula na contradiction. Usa na ni ilagin di barukan nga sa Bible lagi. Pero wag sila mo himo o kausaban mga kaigsunan na giningon na Ginoo nga paunong mo gini, no? Sumala sa Oseas kapitulo 2 versikulo 6. In fact, diya sa Lamentaciones kapitulo 2 versikulo 6, dili na kini hinumduman pa. Pero until karon naman na according to one of the standard difference mga kaigsunan, one of the standard differences, like for example, yung Webster's Dictionary, no? Naadya, naputang mga kaigsunan, matod pa, in Jerusalem, there are 3 Sabbath. A Friday for the Muslims, Saturday for the Jews, and Sunday for the Christians. So, naadya po mga kaigsunan. Kung kining adlaw nga Sabado, gi-revive ni, no? Ay hindi na daw i-revive, kinawa, existing mo niya po ni sa Jerusalem, sa Israel mga kaigsunan. Nga adunay nisundog nini, adlaw Sabado, ilang o kahulay,
unya claiming to be a Christian because they believe also Christ. Pero ang pagtulunan na kalabot sa kaniyang pagpahulay sa Sabado, ila. In fact, sila gid mo ay grabe kayo pag-atake sa Katoliko mag-igsoon gumikan kay lagi ang Katoliko man Domingo man nga Sabado man ang gihatagan o blessing sa inyo. Mana mag-igsunan nga kung natas gawas, no? Kung natas gawas sa simbahan, gituko sa ato Ginoong Kristo, daghan kayo imong mahimo nga mga pagpangatake mga igsunan. Nya, base na sa dalang kasulatan. In fact, there are more than 45,000 Christian denominations throughout the world. Yeah, bringing the Holy Bible, bringing the name of Christ, yet the teachings are mostly contrary to the teachings of the church. Yan, sa ibot niya na. Sakto sila, sakto sila niya sa iyo kasi bakit ito? No. Tungod kay deklaro sa ating Ginoong Kristo according to St. Paul in 1 Timothy chapter 3 verse 15 that the church of our Lord Jesus Christ is the depository of truth. Ang kabaturan ang gitisog, gideposito diya sa iyang simbahan sa ating Ginoong Kristo. According to St. Paul, 1 Timothy chapter 3 verse 15, the church is the pillar and the foundation of truth. So di mahimo nga kaigsunan nga simbahan sa Ginoo masayo ang simpiat, no? Especially in matters of faith and moral, kanang dogma mga kaigsunan. So, wala, diya sa balaan kasi sa sulatan ng kaigsunan, iklaro nga kining maong Sabado, usa lamang ka landong nga katumanan nini mao gyud ang adlaw diin ang atong Ginoong Kristo nabanhaw mga kaigsunan. Imatod pa ni San Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 14. Kaya kung wa pa mabanhaw si Kristo, kawang laman ang inyong pagtuo, makasasala ihapon kamo. But because of the resurrection of our Lord Jesus Christ, muna nga iklaro sa simbahan mga kaigsunan na kadtong adlaw Sabado nagipanalaginan sa Ginoo nga diin giingon nga pahulong na kini mga kaigsunan. In fact, atong isgutan ka kanya sa Lamentaciones 2:6 nga dili na pag-isgutan kini, gipulihan kini sa bagong adlaw, unang adlaw, sunod adlaw sa Sabado mga kaigsunan, no? Nga mga ipaway sa mga Hudiyo. Nama sa Hebreano kapitulo 4 bersikulo 7 ngadto sa 9 mga kaigsunan. So unsa ni adlaw ali mga kaigsunan? Ang sunod adlaw sa adlaw ipapaway. O katumanan ka na mga kaigsunan sa panagdaan diya sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 39. Yang unang adlaw o ang ikawalong adlaw mo ang hingpit ng adlaw ipapaway. Mo na diya sa bagong tugon mga kaigsunan ang katong adlaw ipapahulay din ang atong Ginoong Kristo sa mga Hudiyo kan sa ipapahulay Sabado. Pero effective pa ba ito mga kaigsunan during the time of our Lord Jesus Christ? No. In fact, gusto siyang patyon sa mga Hudiyo, mga kaigsunan, gumikan kay iyang lapas. Ilapas niya ang adlaw ipapahulay. Sumala diya sa isulat sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 5 bersikulo 8. 18. Sa ito pa mga kaigsunan, diya sa paglapas sa itong Ginoong Kristo, nagpasabot ito, nga nasayo or nagpa na itong Ginoong Kristo. Wala matuman ang itong Ginoong Kristo. Apan matod pa niya, diya sa Mateo kapitulo 5, bersikulo 17, ningan siya aron sa paglikpon ni ini. Huwag siya gilapas mga kaigsunan. Tungod kay, wala hipon, no? Wala mga kaigsunan, katong balaog sa mga Hudiyo kalabot sa adlaw ipapahulay. Ang mga Hudiyo, mga kaigsunan, ang mga apostoles sa adlaw nga Sabado nanangmig mga kaigsunan or nanugdo mga buhay, no? Nga gidilig yung anak ang adlaw mga kaigsunan ato sa Ebanghelyo sa Mateo
Kapitulo 13, 1 hanggang 5. Suko kayong mga Hudyo. Pero tanawa ako sa isulti ni Kristo. Nagkasama sila ko. Tungod kayo lagi atong balikon mga kaigsunan, sakto ang Hudyo. Ang adlaw ipapahulay nila, Sabado, apan labi na sakto, nagkanang adlaw, ipapahulong, o gituman nila mga kaigsunan, kining maong nahisulat sa balaan ng salatan. Only lang, dili sila magkadawat, na kining mong adlaw, Sabado, ipapahulay na o ipapunong ng mga kaigsunan. No? Kaya lagi atong balikon, ipadakan sa atong Ginoong Kristo, sa mga apostoles, mga kaigsunan, ang mga adlaw na di ang atong Ginoong Kristo na banhaw. Kano sa nabanhaw? Matod pa sa Ebanghelyo sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 1 hanggang sa 9. Nga sa iyo sa adlaw Domingo, si Kristo na banhaw, o sa versikulo 6, isimba siya sa mga apostoles. So kano sa adlaw isimba mga kaigsunan? Adlaw ito, di si Kristo na banhaw mga kaigsunan. Muna kitagan ako nga pagtulunan. Dito adlaw sa Independence Day nila sa Hudyo. Independence Day itong Sabado mga kaigsunan. Pero i-respetuhan ko sa Ginoo. No? Pero ang wala nila respetuhin mga kaigsunan, ang gining i-diskuta na sa ato Ginoong Kristo. Di ining maong adlaw ipapahulay Domingo, mauna ang adlaw ipapahulay, di mauna ang katumanan sa Ginoo sa balaan kasulatan, ang hingpit ipapahulay at unang adlaw, ikaw ang adlaw mga kaigsunan. Ano unang adlaw mga kaigsunan? Ano ang Ginoo sa Ginoo? Seek ye first. Unahan ang Ginoo. Nya, sa Sabado ta mag-igsoon, di wahid ang Ginoo. Jesus did great. Jesus is nice and Oh, so, nawahid ang Ginoo mga kaigsunan, kay una na ito trabaho, una pa Ginoo. Kay kapito man, so sa ito pa, gusto ko na trabaho na ito, Domingo, ato na ta sa Sabado, relax mga kaigsunan, wahid na, no? Ingon na Ginoo, seek ye first the kingdom of God, and everything shall be added unto you. Unahan Ginoo. Kung nakita mga Katoliko, mga kaigsunan, natong pagtrabaho, Lunes, apan ang atong adlaw, ang unang adlaw sa simana ang mga kaigsunan, ang Domingo, mawagid atong yun na ang Ginoo. Ayat pa sunod adlaw, ang Lunes, ayat pa tayong trabaho. No? Ayat pa tayong trabaho, mga kaigsunan. Itang tanan, mga Katoliko, mga kaigsunan, kung natay trabaho, kining Domingo mga kaigsunan, mao gyud ang ato ang igahin alang sa Ginoo. Yes, pagsimba mga kaigsunan, because it is part of the teachings of the church. Number 1 yun ang mga kaigsunan, no, sa the greatest commandment of the church. Number 1 yun is to attend, to assess the Holy Mass during Sundays and holidays of obligation. Tulo ba ka adlaw holidays of obligation of diri, no? Sa Pilipinas mga kaigsunan, 8:55 of March. ang December 8, ang Immaculate Conception. December 25, ang natawan sa Panginoong Kristo, birthday, Pasko. Ug ang January 1, the Theotokos, the Mother of God, Mother Mary. No? Although sa tibok kalibutan, doon ay napulo ka holidays of obligation, apan ang atong sinisipin mga kaigsunan, hanyo sa Roma, Santo Papa, nga di na nangapil ng uban tungod kay ang Pilipino nasa sa third world country. So, dahil pa kayong obligasyon diyan sa kalabot sa panginabuhi, livelihood. So, yukihan sa Roma ang hanyo sa sinisipin nga in those 10 obligations, kaya kung halidays of obligation mga kaigsunan, di man ka magtrabaho ni samang yung Domingo, no? Nya ang mga pobreng taong panahon sa kuan, lisod sila. So man nga aprobado sa simbahan. Unsa imo itugot dinhi sa yuta, sa langit itugot dinhi. Apan katong dili itugot dinhi sa yuta, dili sa itugot. That is the power. Wala na magkuha na sila, no? Kini katong mga kaigsunan, kini katong mga pagtulunan, mga kaigsunan ilahan atakihon. But basically, the church has this basis in the Bible, no? Wala na kabalikon mga kaigsunan diha sa balaan kasulatan, ang mga apostoles magtapok na dinhi sa Sabado.
magtigom sila mga kaigsunan dihagid sa adlaw nga linggo, no? Nasa unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 1 matos 2 mga kaigsunan, matag adlaw nga linggo magtigom sila, magtapok sila. In fact, mangurigta sila, no? Alang diha sa simbahan. Kita mga Katoliko, nabatana. Panahon sa simba mga kaigsunan. Ay murigta diha panahon sa simba. Nandang tagjutay lang kini. Ihalad ko karon. No, marina sa ligan sa tagjutay lang kini. Mga pinipili pa ito at para pinipili pa sa atong mga sensiyo ba kuan. Mga atong mga kaigsunan, if we want to be blessed by God abundantly, we have to give abundantly. Lahi man ta kay gusto ta na mahatag na kamay, gusto ta magkadawat og daghan mga kaigsunan, no. Gusto ta mo dawat o siksik liglig at umapaw, you have to give abundantly. Basically, not only pressure. Tulong na yung mga siman, pressure, time, and talent. Kung nasalikan ko sa mga talent na ako kay okay nga na. So, apilo na to, no? O natay treatise, mga kaigsunan, then that is our abundance given to the church through our apostolate, through the treasury of the church. Yan, sa itong time pag-alagad mga kaigsunan, no? At least, we as FD, we can give part of our time mga kaigsunan, especially during sa atong apostolate. Salamat po ninyo mga kaigsunan na kining atong safety, although na ay mga kaigsunan nato kasi yun ta. Pero naglain yung ilahan, di mo yun sila ilang kaugalingon nga time, the same day, the same time. Naraman ta sa Cebu City mga kaigsunan. So pasabot lagi na natin kompetensya. Sabot lagi kompetensya. Wala makita na ito mga kaigsunan nga kinsa ito magkikompetensya sa Ginoo, tanawa. Na yung tampong nila, duharan ako, tulog ako, umubang na lang, nangyari yung Petromax. Hindi ito mag-kaigsunan. Dahil sabi, joke na. Pero, kinikat ang mga kaigsunan, matod pa ni Brother Soap, since 1950s mga kaigsunan na until now, and so on and so forth. Ngayon, kompetensyahan naman yun. Nga, kini ito, regular naman eh. No? Mana na, ito mga safeties, mga kaigsunan, within our diocese, within the church, or within Cebu, no? Nga, pandiyan, ganyan, community kita din eh, mga kaigsunan. Nga naman, according to the Bible, diya sa unang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 4, Pinadaya, Kapitulo 2, versikulo 10, katong lahat ay mga magagawat sa purong-purong sa kalibuhin katapusan. Perseverance. So, if you feel na murag exhausted na ta as AFP, mga kaigsunan, just relax, but do not quit. Okay, balik-balik na itong mga kaigsunan. No? Kaya naman yung higay yung mga kaigsunan. In fact, hindi lang sa mga lane, apilo sa mga kapalitan, mga kaigsunan, sa hierarchical, no? Nga, anagin ang gitawag na ito spiritual dryness. Sa spiritual dryness, mga kaigsunan, punta, na magiging, pag pumunta na ba kay Ginoo, no? Nagkaluya ko ano. But believe me, the church teaches us always. If we have this one in tawag na ito, spiritual dryness, do not quit. Just relax. Just relax. Because quitter never wins, and winner never quits. Just relax, then go on. Kay kining usa sa kadagko na virtue na angay na to pangyupon mga kaigsunan, the virtue of perseverance. Sakto kating the virtue of perseverance nagpasabot ko paglahotay diha sa atong apostolado mga kaigsunan, because basically kadto lamang maghotay mo ang kadawat sa purong sa kinabuhi. Wala katapusan. Kita ta sa mga naong ani in and out mga kaigsunan, every now and then naa niya sunod na po sunod po naa part ng process ba na nana bisan pa to ulo makita tagaron niya sunod din ako nana po sunod na kumana po sunod na ako
Mo na sakto na gingon nga just relax no. Pero never quit. Mo na makita na to, nadaan makigsunan, na po na to makita no. So mo na kanindot sa kining gitawag nato commitment mga kaigsunan. If we are committed, bisan pa og nagluyad na mga kaigsunan, pero makita nato sa sunod kayo na po no. So mo na ang mga virtue mga kaigsunan na paglahotay, perseverance mga kaigsunan, kaya malikon kini ato apostolado dili naman no, dili naman nga alam kanila mga kaigsunan nga kwalita alam usab kanato. Kay matod pa San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13 ito sa 16. Hugihin ninyo. Hugihin ninyo ang pagbasa, ang pagmantala, evangelize, pagdefensa, to defend the teaching of the church. Kaya pinaagi ni maluwas din po ang pabalingon o lakip ng usap ang naminaw. That is the beauty of our apostolic no? As apologists ng kaigsunan. Yes, sir. Actually, wala ito yung akong sumalo, pati lang na tatatan. Simple lang yung akong ihanay sa ako, kaya gawas ko sa income. Nga, kwan, galing yung pari ko ba, ito na ako yung mga ilalating sutan. Walang wala yung simple yung ihatag lang. Simpa ko sa yung puno ng pinakamisa ko sa ay. Mula nga yung tino, kaya nakaakan ka kung tumalino para meron ko lang sa kinuha tingali ng tanan. Disko kayo yung paang kaaway, sa iyo ang kaaway. Uusan nila sa kinuha sa pagkina. Nagbago ko sa ang tatlo sa Tias 3 na sunod sa 10. Okay. Kini yung ato ang offering mga kaigsunan. Pero kung tayo tawag ko love offering. Wala magigkuha sa simbahan na 10% or tithes. 10%. So, kung sa gross income niyo mga kaigsunan, like for example, ano na kay sweldo, butan na to, 10,000 ang bulan. Pila may 10% na lang. That is 1,000 pesos. Yung mga ihatag 1,000 pesos na simbahan, that is not the teaching of the church. 10% din mga kaigsunan. Kung sa may kabago, kung sa may panulo sa simbahan, talagang itawag ko cheerful giving. Love offering. Hatag ang 1,000. Pero yung kasi ay butot. So, dagan mo itong gasto ay kapalit mo itong mga karne ay kapalit mo itong mga konsep palitulong para sa balay. Pero pinugos na rin mga kaigsunan. So, it is not cheerful giving. Gusto ba sa Ginoo mga kaigsunan? According to St. Paul in 1 Corinthians chapter 9 verse 13, no? 8 verse 8. Ha? 7-8. Second Corinthians chapter 9 verse 7 to 8 mga kaigsunan. Kalipay sa Ginoo kadtong naghatag na malipayon tungkol sa kasing-kasing. Mahatag ka mga kaigsunan, nagbagot ka, malipay Ginoo na. Tanawa, tibot ang kadtong ikuha, kalipay na kini iya yung tibok niya, iya yung hatag mga kaigsunan. Pero nakita sa Ginoo kadtong nga naghatag regularly mga kaigsunan, dagko kay mahatag dito kaysa kadtong tigulang nga duha gid ta ka dismos. Pero nakita sa Ginoo nga siya ang naghatag ini mao ang kalipayan sa Ginoo. Sa tuwa mga kaigsunan, sakto gyud si mga Katoliko, no? Love offering. Kung sa imong ikalipay mga kaigsunan di sa imong paghatag, gusto Ginoo niya na. Pero without abunda kay na. Pero lagi lang gitawag nato pagkatihig. Pagkadaw, paghapon mga kaigsunan. Mamay naka-impirno sa katong nasa San Mateo kapitulo 19 bersikulo 17 18 mga kaigsunan. Mutalo sa pataka dato matutulog kung sa may akong buhaton ang akong kasud sige kaniya sa langit. Simple kay kumang sa Panginoon Kristo. Follow the commandments of God. Nindot kayo pag ingon ko lang ako lang natuman. Pagkapit sa Ginoo, kung gusto ka na mahingpit, pauli, baligya ang tanan nimong kaptangan, yan, bahay-bahay ka sa magkapos, then follow me. Bawal matala sa istorya magigsunan, buhot po itong mga batan.
Kay di kita makahimo sa pag-detach, no? Di ta makahimo sa pag-detach sa atong kayamanan magigsunan. Kay kini kung pagtulong ang sibag kini mong detachment. Kana gingon diha sa Ginoo sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 3. Nga wala kini ang bulahan katong kabus diha sa iyang espirituano kay maiya ang gingharian sa Ginoo. Wala pasabot magigsunan kung datong kadili ka binangit. Kini gyud natong mga mga kaigsunan kaning ato ang mga dreams, ambition in our lives. Nga mas atong giambisyonan, ambisyonan ang kalibutanon. Mo na magresulta pagdita sa mga kaigsunan in favor of spiritual life. Kanang katang nato magresulta ing paghatag sa atong mga kaigsunan, magresulta og kanang pag-share sa atong mga kaigsunan, labi na sa kinahanglan. Nabitaw mo, makabantay ito mga usahay sa social media mga kaigsunan. Pwede na kaya murag ano ba? Murag ano ang take opportunity ba? Diya sa social media. Yan, pwede gan kung yung mga magyatagol yun, no? Na muhatag. So mga nga, daghan na mga chikas ipang-display diya sa social media. Kaya, pinilian na-abuse, no? Na-abuse mga kaigsunan. Pero, hindi mo tagibaw. Kung tagibaw sa kasing-kasi sa tao na ito may hatag niya na, kinasing-kasi ko na nila. Although, ang buwan minyon nga, nabiktima ka, ganyan yung scam ka. Pero, atong balik yung mga kaigsunan, kining pagpanghatag, once maghatag na mga kaigsunan, wala, no? Kining, na to na, kung saan ito yung hatag, hindi ka tuloy mo ka, no? Hindi ka tuloy mo pintahon mga kaigsunan. Yung pinta ko tala, muna yung magkakupugong na to sa paghatag, no? Kaya pinta nga, balik ko na isa. So, di na ka maghatag, di ba kaya nagpinta mo ka, no? Ako man na ka, ikaw, nabuso na ka, whatever, no? Pero, di man ato mga kaigsunan, na kining usagi sa ingon sa Ginoo diyan sa 51 tira, no? Sa Lucas, na kadtong magkatagon, kadto sa isig katao, ang imong masala, tanan imong masala, matabunan, lumigan sa imong paghatag kadto sa imong isig katao. Nindot kayo mga kaigsunan. Unsay martimo no sa San Lucas, no? Okay. So, mutan pa lain. Any question? Basta kaya ka na ito paghatag basta kaya singkasay, no? Malipit as paghatag. So, magamay, kung managong mga kaigsunan, kung nga ito singkasay niya sa paghatag, malipayon ta. That's it, no? Kaysa maghatag, kaya ko niya, nagbugod-bug ka, sa ipulos niya na, narawa sa ako ng Haring Kapitulo 11, versículo 39, ang tao, makikita, di alaman sa panagway sa tao. Kung sa lang outward, makita, no? Diya sa tao. Mawala yung makita sa tao. Pero Ginoo matod pa niya, apala kasing-kasing, apala Ginoo nakita sa kasing-kasing sa unahon sa tao. So, wala nga diya sa itong paghatag, madalilintig. Wala na ginagawa sa pagkakasing-kasing. Any question? Yes, sir. Ernie. The amount you give doesn't matter. What matters most is the attitude of the giver. That is correct. No? Kaya ito natin isutan sa 2 Corinthians 9 verse 7 to 8. Mama ito, cheerful giver. Kaya kung saman ang imong katong pa, no? Katong mga dato, nga ihatag kung dinagko dito sa panagdanan sa templo. Pero nakita sa Ginoo, nagkatong matahoplan sa iyang kayamanan. While katong sa ihatag ng tao, Jesus na mga kaigsunan, nabalang dako. Pero ang iyang kinabuhi, o iyang gihurot niya hatag. So, bisan pag patong-patong ang iyong hatag ito, pero dito magkaunsa ng mga kaigsunan, mas giikuan pa sa Ginoo, no? Ang katong gamay lang kapan. Tibok, imong kinabuhi, gihalad ngadto sa Ginoo, mga kaigsunan. That is what our Lord Jesus Christ, no? Na
kining panunod niya. Namatod pa sa simbahan mga kaigsunan, give until it hurts. Give until it hurts. Kay na may mahatay kita mga kaigsunan tungod kay kailan tapos na yung mga kaigsunan. Pero mahatay kaya ito muna kuhanin ko, para magkagugulan niyo ba? Ako, balik para sa kuhan. Pero malay niyo pa sa simbahan nga, give until it hurts. Kaya kung kataan ang magkaigsunan. That is one of the decision church, no? Give until it hurts. Pero di man na ito magkaigsunan na ay pagtulong na sa simbahan, usa ka santos ningon siya nga let your arms be perspired in your let your arms let your arms be perspired in your palm until you know where to give. So dili ko pataka yung mga kaigsunan. That is the decision church. Usa ni ka santos. Let your arms be perspired in your palm until you know to whom you are going to give it. Bot pasabot mga kaigsunan, napasagdi ang imong limos na madugay diha sa imong palad. Paningtong na yung palad ginunit diha hangtod nga mahibaw ka kinsang hatagan. Lagi naay daghan mga kaigsunan nga kining ano po no nag-abuso po. Nag-abuso ng mga kaigsunan. Usa para sa gingon sa atong simbahan. Mahatag ta kinahanglan nga apil ang discernment kinsa ang nga hatagan. Apil ang discernment mga kaigsunan. Okay? Sa iyo, pinagati ko nga, yung pagkakababata, suka na nila, pinagati ko. Saan sa atong panding? Any other? Napay mga, our time is 8:30. It's good na yung mga kwan while waiting for our main speaker, but yourself. Sir Rene, you have any? Yes, but? Kalang daw napuyo-puyo ba? Oh. Pwede mo na makakumpisan. Okay. So, dahil pumunta na mga kaigsunan, sa mga viewers, na nagpuyo pwede mag-kumpisal. Isa kinsa mag-kumpisal. Pero dili tanan nga kumpisal i-absolve sa pare. Bisa kinsa magaganap to kita sa kumpisalan. Kaya pumunta na pwede ba kumpisal ng puyo? Yes. Pero di ta magdahon na i-absolve sa pare. Yan naman. Kaya i-absolve na sa pare mga kaigsunan, liguri na to mawala gyapon, puyo gyapon. So the same music, the same dance, why dita po mga kaigsunan, mo na i-differ. Tawag na si Manong deferment, no? I-differ ang blessing until sa time na naanagita, ma-iron out ang atong kinabuhi. Kaya lagi, kubalikon mag-igsunan until sa time na maayos na, no? Kaya kini kong pagkumpisa mag-igsunan, it behoves na di na ito balik ito sa sala. Pero hindi kumpisa ito, mawala gyapon, ibalik ito, mawala gyapon, ibalik ko na gyapon. So that means to say nga, nalagyapon sa sala na gunang. So manang pala, hindi ko maghatag ang solusyon na lang, no? Kaya, mama, hindi ang hangtod nga, imo na i-regularize ang imong kaugalingon. Balik ko na ito mga kaigsunan, no? Kaya yung itawag ko, blessing of mercy sa kanang fiducia, suplikan, sutaw, ni buturon sa sa social media. According to some, ang ato kanila na, i-blessingan na sa pare ang giling ipon-ipon, no? Kaya mga same-sex marriage, kaya mga regular mga relationships, mga kaigsunan, di ginapakibot masama sa simbahan, no? Nangyatag siya o blessings or kanang itawag na ito o sacrament, no? Labi na sa matrimonio, mga kaigsunan na itong mga irregular na situations sa irregular relationships. Sayop ka ng mga pagtulungan ng mga kaigsunan. Ito balikon, ang ato simbahan, wala pagpiyong, no? Diya sa paghatag sa mga pagtulungan. Labi na kalabot nini na itumaw karon sa social media mga kaigsunan nga ini blessing of mercy, no? Bot pasabot balikon mga kaigsunan, ang blessing of mercy. Ihatag ka na, ihatagan ang authority ang mga kaparian, pinagi sa atong sa papa mga kaigsunan
Kining gitawag og sa dokumento gitawag og fiducial supplicans. Pero wala pasabot nga kadto blessigan sa pari nga gitawag og blessing of mercy. Wala pasabot nga naghatag siya og sakramento sa kining matrimony mga kaigsunan. Mao ba na ituis diya sa social media? No. Ang kanang maong blessing of mercy usa lang spontaneous prayer na litukod sa pari atong irregular relationships, kining civil marriages, kining polygamous marriages, same-sex marriages, kini siya mga irregular relationships. Mao ngayo o panalangin sa pari mga kaigsunan ang ihatag sa Santo Papa nga faculty ni ngadto sa mga kaprayan. Mao lang ang spontaneous prayer nga gitawag og blessing of mercy. Wa gina panalangin sa pare nga okay, minyo na mo ha mong babae diha, laki diha minyo na mo. No. Gituis na mga kaigsunan diha sa social media. Iklaro kana diha sa maong dokumento fiducial supplicans nga gihatag sa panalangin sa pare niya na iyang kagalingon na prayer nga ta Ginoo kining mga irregular relationships makadanan na sa ilang huna-huna nga naa sila nagbuyo sa kasalanan na unta ila nang ma-regularize nila ilang kinabuhi. No, pasok sila, binulsod sila o ila na pag-uhan ilang kinabuhi. O na ikaw pasabot niya sa blessings of mercy. Dili kay ingon nga gitubutan, gikasal na ang mga babae niya tumboy o babae o bayan o ang laki. Muna kini mga nagtuis niya mga kaigsunan supak na sa gawon sa Ginoo, supak sa gawon sa Ginoo, bakag ka na mga kaigsunan. Sino man ta? Ang aman sa bakag. Yes, Brother Danny. Brother Danny Fugtas. Mr. President, mayroon mga sabihin. Di ba? Ako naging paglaro ba? Kita mga safety na dipinsa, hindi lang putok sa pagdipinsa. Mahimos na ihiglo mga tao para sa Ginoo. Ako pumunta na alaw pa sa mga safety na mag-live ang Ginoo. Okay, next lang Brother Danny. Well, this particular occasion, this is not the regular, no? Na pa sa masjid galing. Ang nalagay galing na, naginom sila, naglayag pa gina mga kaigsunan. That is one particular occasion, but not necessarily, no? Pero that is not really, no? A good example for us, especially sa masjid big, no? So it would not be a good example because although ang inom mga kaigsunan, huwag mo na gidili diya sa balang kasulatan. Ang inom, I repeat, wala gidili sa balang kasulatan. Ang isgutan diya, ni San Pablo sa unang Korinto, kapitulo 6, versikulo 9, says, wala yun, mana gito ba? Mana gito ba, Brother Danny? Ako lang nag-emphasize, ato yatagan di buhaton, no? Tagay mo tayo, di buhaton. Ako naging ganyan, it is not a good example for us as FD nga maglag-lag ka niya sa Iloilo. Kaya why? Because we are giving apostolate. We are giving the word of God to our brothers and sisters. So it is not good. Although that is tingnan one of the occasions, pero di maayo ba? So maglag-lag pa tayo nga, di maayo. Pero ato lang emphasize, katagan ang emphasis Brother Danny, nga kanang pag-inom, although it is not sin per se, no? Kay in fact if that is sin per se, nga itong Ginoong Kristo ay number 1, ha? Kay during time sa kasal sa kana mga kaigsunan diya sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 2 versikulo 11, una yung milagro gihimo sa Ginoo, conversion of water into wine. Sa daang tugon mga kaigsunan diya sa Ecclesiastes, diya sa Proverbio, kaya gihatag sa Ginoo ang vino, kalipay sa katawan. In fact, usa kadako nga panultihon sa mga lamang, in vino veritas. In wine there is truth. Una katong na safety nga yung vino mga kaigsunan magawas sa mga tumatura. Why? Because in wine there is truth. That is international knowledge, no? Wala nga nato mga safety, mga kaigsunan, no? I hope usahay
kining lain na dili anayan, no? Dili anayan ni publicize mga kaigsunan, especially ka ng inyong anak. Ayaw lang. Kay nayusa ka pare nga nag-picture niya, nagunit ang pasto niya, dapat beer mga kaigsunan. Lain naman sa pagsabot. Although, wag din na nato i-condemn, no? Tungod kay lain ang pagsabot sa mga tao, hindi na lang nato i-post na. Kaya nga naman, naamoy mo nagsimbing, yes ba? Katong kasal sa kanan. Si Mama Mary, ano yung mga Isus, kaya walay dino ang kalabok. Maghimos dino ang Ayaw sa gitwa na wala din yung prabog, wag man yung din prabog. Ayaw, interpret na. Ayaw dito. Ihapil ba kino mga apostoles ng Panginoon? Kada, tanawa sa Biblia, no? Katong gihimo sa Biblia, katong gihimo sa Ginoo nga conversion o voted into wine mga kaigsunan. Purposely, ipainom dito sa Ginoo. Ngayon dapat yung mga apostoles sa mga katong mga tao, pamatugi pa diha, nato yung mga apostoles, nato yung mga kinsa diha, no? General na pag-isulti diha. Katong mga bisita during the time sa kasal sa kana mga kaigsunan, nakainom sila. Pag-inom nila, please naman yung inom. Pwede malamig. Na ano mo naghihatag ka ganyan? President, Yes, sir. ayaw yun nga, nagdaas pulong sa Ginoo. Ako, ikaw mo na reliyo. Yeah. Ibiyaan ko ng bisyo. Gusto ko magpapost. Very good. Kasi isa sa Ginoo na to. Dapat kung sa mga natuloy dependent, ibiyaan ko ng bisyo. Kaya ng bisyo, pag inom, pagpahubog, pala inom, di ko na makasunod sa langit. Kaya ang mga sa bato ng ipagkasunod sa langit. Ini ko interpretation ba rin natin? Sakto lang yung ba rin natin? Ini kong minus na. Alas mo dito sa pagkakita ng mga tao, no? Minus sa tao ng kaigsunan. This is very important also. Pahinom doon natin mga kaigsunan. Minata. Ako na naging mga kaigsunan, no? Referring to the Holy Bible. Ang pag-inom per se or a wine per se is not sin. When in fact, diyan sa balaan kasulatan mag-igsunan, kung imong tanawag mo sa Ecclesiastes, Kapitulo 3, versikulo 13. Nabas sa Biblia, no? Ang Biblia mag-igsunan, kung nagdadatag Biblia, kasi if dita, then we must not only read. Brother, Dani, ayos sa mag-diskutek ng bati, no? Kinato din, naman ta sa sosyal, naman ta sa aman. No. Ako nag-diskutan mag-igsunan. Kung kanang adunay mga ilana, ehemplo na dili maayo, litas pulit nga di nato palunga, no? Kay atong balikon, it is not a good example. Klaro na ito mga kaigsunan, no? Pero when it comes to yung ato lang ipalugdan ang kamaturan, no? Kung sa may kamaturan mga kaigsunan, na kanang pag-inom rin yung inom. Kung sala pag-inom mga kaigsunan, otherwise, kanang ana sa pare bino ra man. Kunya kung atong hanahuna nakana pag-inom sa bino sala. So tanan mga pare magkasala. Kay bino ra man inom. Muna ako nagipasay sa do si Brother Danny. Nag-isip siya ako gitay ko sa born again. Ako gibiyaan ang tanan ako mga bisyo. That is good. Kay usa ka mga ehemplo mga kaigsunan na diha sa atong simbahan nagtulungan ka nato. Ang atong mga bisyo atong pagabiyaan. So if that pag-inom becomes a issue in your life, that is good, kaya mo nabiyaan. Nga naman, bisyo na. Kunya, ang bisyo mag-igsoy, sulti na sa itong simbahan. In fact, i-define na sa itong simbahan, what is bisyo? Bisyo is a repetition of bad act. Bad habit, that is bisyo. But if you are going only to drink once in a while, especially during the occasion, I think the church does not teach us na it is a bisyo, no? So mga ato yung palugdaw ang igsunan ito, importante na nato ng mga safety. Yes, Sir Ernie. Hindi tayo tanong ang discussion kay there is what we call participation, all able to improve Francis. Really passive, really one way nga, so this is here. And that is a very good definition nga, muli ang mga tao dito ay maginaw lang. That's a very good result. Now, actually, nasa sirat, be moderate in everything. Resulti ni Greg hindi ba daw talagang ino, pero si sirat, hindi siya na
And everything that you do, be moderate. Okay, kung na sakit, kung bali tayo magkatulong kasi ng gusto. Niya, ikatulog, parang, as I listen to the program of Brad Ampes, parang 22 grupo sa mga safety sa Tibono. We are going to, I suggest, yan, atos lang advice na kung inom sila, kasi magpakita pa. Naman sa balay. Dili lang kayo siya na i-play out, no? Madami tayo before anak. No? So, the point is, we are going to suggest nga, kung inom mo, dili tayo, direct na, dili masisira, kaya that's why Moderate. That is the right term. Moderate, no? But, so much for that, mga kaigsunan. Salamat kayo, Brother Danny. Salamat po sa inyong mga concern. At least, hindi ako ang siyempre mga kaigsunan, tama kita yung pagkilong ng aning, no? Muna, at least, magkahimot ka sa kung sa'yo makakayan itong patuhon, kung sa'yo kaya itong ikinabuhi mga kaigsunan, do it, for as long as it is not against the teachings of the church. Okay? So dito ang lang mga kaigsunan, ato nagyatag atong yan. Dito maglanang mag-insuran atong yatag ato ang kay yun na karon atong sugaton sa sipang pakpak Brother Sok Fernandez. Selamat kayo berdatang, selamat semua kawan nato. Malaga ang ngurus meron ako sa buktima. Although many Catholic defenders can deliberate this topic very well. Kung saan hindi mo si Brad Jeffrey Cadusa, ay mo say-say mo sa nga ko, doon lang ko'y makita din yung importante sila ito sa ina. Kailangan daw sa gipadayan ng indifference. Ngayon ng Diyos, naglago at tanan sa ita, tanong, tubig, tao. Pero kadtong doon marka sa ilang antang na hika sa Diyos, maluwas pa siya. So nag-isip na Ginoo, marka selyo sa antang, na kadtong nagduka na maluwas. Wala nga, sugod na rin. Para ito basaho ng pinalayan 14:1. Ipatik sa inyong antang. Angahan sa mga. Angahan sa mga. Kung servisyo 1:13, i-appeal sa Espiritu Santo. Kaya ganyan ito sa magkaraang Cruz, ginagmay man. Tungkol sa timahan, Santa Cruz, ngalan sa mahal, o sa anak sa Espiritu Santo. Ngalan sa mahal, sa anak sa Espiritu Santo. Huwag ang ginagmay. Mara ka naswarta nga ang ipatik sa agtang ang the name of the Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kunya, sa Ezekiel 9:4, kanang New Jerusalem, no, Old Jerusalem Bible. Ikagawa kanang Christian Community Bible. Karang Ezekiel 24, hindi ko na Ginoo. Mga anghel, magatubo sa syudad, mga bata, tigulang, mga lalaki, babae, magkahig krus ang ginagatan. Pero kaya kaya ito, isa ng King James Version, pabili nila, markahig ang tanbo, huwag ito kung sa'yo markahig. Pero when you start reading the Hebrew Bible, ang imparte ka na tao, T-H-A-U. That is the last letter of the alphabet Hebrew language, that is the last letter. Katapusan na sa letra. Pero sa how does the Hebrew language grow? Kanang tao, doon na may small letter. Ang small letter sa tao, T. Kanang letter T ito, karawang ng letter T na ito, di ba? Na yung pinataas, na yung pinabuhos, na yung pinababa. Puros na. Walang meaningful kayo kung gamiton ang iyang kahulugan Diyos, ang sakto Diyos. Walang nga sa Jerusalem Bible, markahig krus.
Sa Christian Community Bible, mo ilagay ang gamit niya po. Markahin cross ko na. Balik ninyo mga anghel, why marka cross, mamatay na. So, wala nga makita na ito nga katong katalagman mo abot, mamatay ang katanong, isda, langgam, mahayong laki po daw. Pero, analibdan sa Ginoo, katong tunay marka sa akin. Yan sa'yo marka sa akin, ngalan sa bahan, ngalan sa anak, ngalan sa Espiritu Santo. Kung sa'yo marka, krus. Yang ano mo na? Pungutan mo na ito sa Pablo. Nasa Galatia 6:14. Nganong ningon mo sa Pablo, wala na ko'y gihimaya na lain pa. Gawa sa krus ni Kristo. Kung isdutan ganyan. I do not exalt anything but only the cross of Christ. Yan sa Galatia 6:14 verse 16. O dili doon ta mag-asol kung tawhan ka na ko. Kaniyas kong lawas ang marka ni Jesus. Kaya marka ni Jesus isdutan niya, dili na tato. Dili na tato. Kaya siya Pablo, giriro pa, nagkakit nga saman, nang ayaw lang. So, kanyang magperdong niya na ako, bato, lata, latos, marang mark of Christ. Meaning the cross is suffering. Meaning the cross is suffering. Finally, katapusan, kanang inod kay Kristo na sa 9:23, San Lucas 9:23. Kung gusto mo maluwas, sunod ka na po. Masaan na ang iyong cross. O pagtubili ka mo sa pagalingon, kada. Mo ka na the vicious of the cross. Gusto ka maluwas, sunod ka na po. Pasaan ang iyong krus o pagdubili si mong pagalingon ka na. Pero at saka nakakita kita ang babae, ito-tuyo, malaw ay siminaan para tanawas ng lalaki. Sala na lutan. Muna nagmatay sila ganyang makala. Niya maimong pagkaglayan gawa si mga sama. Sala na. Nga naman, Ginoo mo nagpunta na, hindi mo na si Kara, hindi mo nang ato nang lapasan. Ang Diyos sa Diyos, hindi patutulat ko sa kamatayan ng buhay. Sa akong bata-bata ng panahon, nagkaapon sa kong tentasyon, babae ba? Gato na ko sa kining Manila, meeting sa Mamiyo, dito ko sa 12 story. Pagting pala, kaunas ka daw. Is this the room of Mion Soap Fernandez? Ako'y nakatuwa. Yes, I am Soap Fernandez. Sir, there is a woman here named Nancy. Would like to go up 12 story to see you personally. No. No, ma'am. Wala kayo dito, no, sir. I have not known any woman named Nancy in Manila. Kaya sir, kung ako napatagsan mo kayo kung manito yan, kayo lagi po Nancy. Do not do it. Do not let him go out. Yan kung ipukaw to, kung bigo. Kaya malagod mo ito. Sasok, ignorant tingin, butang na. Ay, butang na ko. Sus, pagkapunta ko, kaya ikaw ang mga kanang puntahan sa silingan na mga mayor, dinisuhod din ito, mga taga-salon pa. Uy, so, wala, may mga diyan, ito ba? Ano ang gagawin mo sa buhay? Kung ano, gusto mo yung kahimong ginoon. Inyong ibalibangan gabi eh. Okay daw? Flirting ko pa. Starlet. Di ay bugaw. Yung itong bugaw, sir. You enjoy heaven with these beautiful people. He started. You know, not cheap because he is not cheap woman. 80,000. Because you are 260,000. Katong may ura na taga-sawa. Di ka po isutin sa kinsa mo tanga pa na milyonaryo ito siya. Isa yes, I enjoy. Kung po lagi kasi. Kung ka kung busa. Kung may issue na cheap, may cut o may tama. Yan.
Sige na yung napirmahan daw. Chicken. 160,000. Yes, have you heard it? You would go, no! We need cash. Not chicken. Jadi gitu sa dalang ko na kay atto ko sa tulisod. Chicken, gili mata, magagawa ko ng chicken, hindi naman makaibisan. Lain tao, ikaw mo yun. Ito mo sa mong signet. Cebu pa so, yan, kapag mo ko. Lumami din eh. Ako'y bayad, 60,000. Pero, kung madalilan ko yun, nagkakas ko yun. Porte ko pa. Sa mayon ako, padung sa kadagdagan ako, may para ako, umayan ako. Tapi tuyo ni buya na nagailat ngayon ako, tapi tuyo, puno, pagka-okay na ko, sulit, tupan ako. Maya, nakuasan na kayo, sige lang, bagaman na mo siya. So, we enjoy worship with ourselves. Gusto ko kang lipay-lipay ka doon. Diba? Kasi ako, pero sa ito yan, wapa ko ba, tanong pa. Pero yan yung mga careful po. Nako, ay, matandang na pa rin. Doon na kayo problema? Siya nga po iba ka. Di siya punta na lang ako. Doon na kayo problema. Siya doon na. So man, ang ako anak, final examination. Hindi magka-appeal. Hindi ka bayad. Kasi ito lang ako ang eskwelahan. Ilang pera tayo? Siya 16,000. Hinahinay ko break. Kuha na po. Kaya ba kukuksin ito? Magyatagan na po siya. 16,000 ako nag-iwan. Susunod ng peso. Kailang rin ako. Kuya, okay, panagita ito. Ato nga, nako, ma-apply na ako sa kina, naong city tayo. Kaya magkakita niya na ako, yung mga nakikigay ko din. Sumura ang Lucas 9:23. Pag tumili si Mungo. Okay. Gusto mo siya. Kaya sa mga balay niya sa talisay. Pero no, sir. No, cannot do it. My mother is a woman. Doon ang gawin so babae. Si Bagong nila yung problema. Niya pahimos lang siya. No, ito na tayo. Wala nga akong ba't na magugulin. No. Wala nga tumili ko sa ayaw ko na nagkalipay sa kalimutan mo. Lapay na. Diyos, masakil pagkakusakan. Tipo ka tunilagan bulawan. Pero kalunod na impirno yan mo na. Hindi ko makita. Ako pagpulong yun, hindi ko makita. Pagayon, tapos gino, inibisyo nga niya. Gino, kumaay ka. Gino, kumaong yun. Pero di ka kamuhiyan. Magsige ka pa doon. Huwag ka nang pagkaput ang kapos. Kaya ka natin kasatan ng kapos. Ikapos na sa kanas. Hindi lang na ito kita. Kaya kasaan na ito. Hugot. Hugot ng tuto. Itatay lang kasi ako ito siguro. Wala yung angel magkasakal. Kaya kiulikod naman ito itong bukunin. Lucas 9:23. Kung gusto kang maluwas, sunod ka na ako. Masana yung krus. Pag tumili sa buko. O sabihin mo na pasabi, hindi na. Salamat kayo. Hanggang po tayo. Salamat sa mga o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo sa mga kayuhan. Salamat sa imong pagpanalangin sa mo, mga Catholic Faith Defenders. Maninguha kayo pag tumili sa mga kalimot. Hindi may magpakita o mga panitingnan na hindi maayo sa mga asas na tao o Ginoo. Hindi mo kami kanunay sa mga mayroong buhat sa kaluwasan. Kaluwasan namin, kaluwasan sa Pag. Salamat mga birhin na Ginoo. Iyan po kami kanunay. Amen. Sa ngalan sa mga, sa Espiritu Santo. Amen.